Hello? Oh, this is the President of the Philippines. What can I do for you? Ano? May bagyong parating? Anong pangalan? Bagyong Paeng? Okay, ora mismo. Pupunta ako dyan. Sige, bye-bye. Hello, hello. Oh, this is your president. I'm here. Nandito na ako, mga kabayan. Nandito na ako. Ayos, ha? Miss ko na, ha? Okay, so nabuhay ito yung intro. Yan ito panakunayo dyan, mayat. So, pagtungtungan ito man iti question nga, nasaan ang Pangulo? Where's the President? Nasaan ka nung kailangan kita? Okay. So, dahito yung nga termino kat it is kanayon nga trending agva-viral if there's what we call calamity or sakuna in Tagalog or bagyo at kanayon nga lumlumor nito nasaan ang Pangulo? Well, actually the question nasaan ang Pangulo, it's not really bad, okay? Amot nga ba, hindi naman masama. Hindi naman yung masama yung magtanong na nasan ba ang Pangulo. Yeah. Depende lang no sino ti mangus-usar, okay? Ada ti duwa nga klasen ti tao nga mangus-usar. Ada ti duwa nga klasen ti tao nga mang-usar dito question nga nasan ang Pangulo. Ngam before that, saan ba nagmula ang tanong na nasaan ang Pangulo? Tadadada, let's go back. Okay. So tinagrugyan na iti question nga nasaan ang Pangulo kat iya time ni President Duterte as a president. And the vice president was Leni Robredo. Okay? So, president is Duterte and vice president is Leni Robredo. Okay? Diay. Nangagyo diay. But before that, hindi naman tinatanong kung nasaan ang Pangulo nung panahon ni Pinoy, panahon ni Arroyo, ni Estrada. Wala namang nagtatanong kung nasaan ang Pangulo. Why? Because ijat time gamin nga diay ti presidente, iti vice president, okay? Sabali ti trabaho ti presidente, sabalot ti trabaho ti vice president. Ti vice president, ana nga mabalin nga aramidon di trabaho iti president, no dapat lang di president. Agbalin lang nga aramidon di vice president ti trabaho ti president, no naungkol di presidente. Or no nagbakasyon, no nagsakit, ijay lang nga may kan iti authority ti vice president nga mga aramid iti president. But no dapat lang di presidente, vice president kalata nya limitado ti aramid mo.
Okay. But, so, on the other hand, ti sa baling na ima nga kunada, yep, time ni President Duterte kat sa bali. Kasla kumbaga kat, this is only my observation, okay? This is only my observation. I don't know about you. But this is only my observation. Yat time ni Duterte, gamin, kasla nga, so di, ko naktatay ni Duterte, so ti Presidente, ti Vice President ni Leni Robredo, so kasla nga duwa ti gobyerno iti time ni President Duterte. Okay, gobyerno ni Duterte, gobyerno ni Robredo. So tata ni Robredo, Vice President Robredo, kayat nang tapatan iti kinapresidente ni Duterte. Inya, kahit na nga tapatan, kahit nga submit kini President Duterte. Diyan lang ating mabsur ko, ang kumukan niya yung, jay, kahit na nga tapatan, kahit nga ag-submit, kahit nga Vice President iti trabaho na. Iso nga once nga dati State of the Nation, kung maalala ninyo, kung nag-i-State of the Nation si President Duterte, may State of the Nation din si Vice President Leni Robredo. Anya, nakaiglas pa'y. Okay. Kasjay, numot adamot iti kung may bagyo o kaya may lindol, may ano bang sakunayan natatama sa Pilipinas, Vice President, unan nandiy presidente niya. Unan nandiy presidente niya. Mapanan nagpasyar-pasyar, dala-dala yung mga kamera, sunod-sunod yung mga kamera, GMA7, EBS7, sumusunod din, para tingnan yung mga sinalanta ng bagyo o sinalanta ng bulkan. Yan. So, sinabi ko kanina, pag may sakuna, gusto niyang mauna. Gusto niyang unahan yung presidente. Kaya, bilis bilis. So, ganyan. Gusto niyang mauna. Kaya, ang mga tao nagtatanong, nasaan ang Pangulo? Where's the President? Buti pa si Leni Robredo. Nandito, nakikipag-usap sa mga biktima ng bulkan, biktima ng bagyo. Si Pangulo, nasaan ang Pangulo? Tapos, adaan nag-iikwadan iti social media nga he's hiding, maturog, aglumlumang. Yeah. So, ganun ang nangyari. Usually, ganun nangyari. Kaya yung mga anti-Duterte, lalong lumakas, lalong naasar sila kay Duterte. Bagadan nga, yan bang, yan bang presidente ang tamad? Natutulog? Hindi mo makita? Buti pa si Leni Robredo, yun nakikita mo. May mga sumusulong na kamera, may ebidensya. So, kasjay niya. Tapos, after that, agpa-press conference ni Leni Robredo, kasla nangyari jay iti COVID-19. Dapat pabilisin ang pag-angkat ng mga bakuna. Dapat pabilisin lahat ang gagawin natin para may safety dagiti tao. Nagligat Tagalog. Ipali na awatan yun. So, usually nagpa-press conference ni Leni Robredo niya ununan jay presidente. Kat dagiti tawo mo tinan kat kaslangay nga na-spoil da ni jay nga inaramid ni Leni Robredo nga which is it's ayos mo kuma madimot
Ayos kuma nga madimot kasangay nga jagamin in kastana kat nagbalin nga pa nagbalinin nga politiko, nagbalin nga na politicize nga kunada kasla nga agkumkumpanyan isuna ta syempre agtaray nga presidente kay tang agtaray ti presidente. So nga na politicize di ay. Ta usually no panunuton tayo met kata not necessary nga no mapangkagaramit iti aramidem as a public official ang nga kasapulan nga num ada papalamkat ada nga kanayon ti kamera nga sumursurot di ba? Iti part mo iti ada ay time nga talaga nga dati kamera nga sumursurot ta syempre kasapulan mo nga makita tao ngam i-compare mo iti past administration before iti Duterte ket hanmet man manu nga makitam dagiti presidente nga agpasyar adda man siguro ngam iti time gamin ni Leni Robredo halos yung panahon kasi ni Leni Robredo halos araw-araw halos araw-araw kung saan siya pumunta nandun din ang mga kamera, nandun din yung mga sumusunod na may kamera, pinipicturan siya. So, ganun. Sabi ko nga, before Duterte administration, it's different. Yeah? It's different. Iba yung mga administration nun. Basta, kasjay. So, ni Leni Robredo, every time nga lumwar adati kamera. Alright. So, na-spoil doon iti tao. So, nga naasaran iti tao. Nung napanpanunutan tayo, kakabsat, kung isipin natin, mga kapatid, iti pa nagtrabaho iti presidente, usually iti J.R. Aramidon ni Leni Robredo, iti part nga diay, it's not really ang kumanga dapat nga yeti aramidin na. Hindi dapat yun ang ginagawa ng isang vice president. Diba? Hindi dapat yun ang ginagawa ng vice presidente. Kung maalala nyo yung mga nakaraang administrasyon, hindi mo makikitang gumagala yung vice president. Hindi mo makikitang pumupunta sa may mga sakuna, may mga bagyo, at may sumusunod na kamera. Hindi, bihira. Mangilan-ilan lang siguro. Pero hindi yung basta lumabas ang vice presidente, may sumusunod na kamera. Pero kini Vice President Leni Robredo kasjay iti mangyari. Diya ko nagtatay, it's not her job to do that one because that's the job of the president. Okay? Katnukas parigan kwa, oray no ko na you are concerned about the people, hamo nga ko nete because that's not your job. That's the job of the president. Okay? Timang mangyari gamin, kwak lang na ito'y nagbalin nga competition. Nagbalin na competition. Why? Because Leni Robredo is against Duterte and she wants to run as a she wants to run as a president. So, kasi mo ti ko na day. So nga, kasla nga pinoliti, kasla nga nalaokanon iti politics. Inya. It's all about politics. Kasi mo ti ati mangyari. So nupan pa natin, ti trabaho ni ti president nga talaga, katahan nga ya, automatic nga no, datag bagyo, kasla Star Trek niya. Kasla Star Trek nga no, dati kay papanda ko talaga nga automatic na, boom! Napukaw doon, magic, adadan nga dagos ijay. Wow! Amot niya kasi ti trabaho ti presidente, ada diya kunada nga, ada diya procedure nga aramidin da. So iso nga ni President Duterte kat makita tayo mo ada mo time nga talaga nga nakita tayo nga napan iso na mo lugar nga sinalantan iti bagyo. Siyempre at first gamin ada ti communication nun iti dagiti
at first kami dati coordination, coordination kadagiti different departments, dagiti different agencies or LGUs before nga mapanisuna ag pasyar. Okay. Dito itata time ni Marcos kadya man ang tinangyari. Nagkaroon man tag sa lusod. Ha? Nasaan ang Pangulo? Ako naman baka nasa Japan. Dapat may baga ka napangkano yung Japan. Pakita dapat nga outlet ija likod kat. Tingnan mo nasa Japan dahil yung outlet made in Japan. Kasama na daduma. Kinakurang mo ti pa nagpanpununot na dito yun na Pilipinas dito niya. Pilipinas, alam mo ang Pilipinas mahilig sa mga imported. Kahit yun ang galing sa US, nandyan sa Pilipinas, yan. Alam naman yung binili mo sa US, dinala mo dyan sa Pilipinas. Tingnan mo, nasa US. Tingnan mo yung brand, US, Kirkland. Tingnan mo, Kirkland yung nasa likod niya. Mudlagayam ba, ginatang dalang mudgayam. Right? So, ang ako din nga, I don't buy it. I don't buy it. Nagiti magtatuma ako na nga at DJ Queensland or Thailand. Sa kasta. So, kasta timang mangyari manun, nasaan ang Pangulo? Okay, nasaan ang Pangulo? Sugsubliak niya sa lusod nga depende niya mang us-usar. Okay, actually, kanya. Okay, siya, kas pangarigan. No siya kat may sak nga citizen iti Pilipinas. Whether in botos ko ni Marcos kuno saan, siyempre, citizen na parang ti Pilipinas, suportarak isuna, okay, sinsirak. So, adamot siguro di time ako nga anay di presidente nasaan ang Pangulo ngam out of my sincerity diay ta syempre kahit kumut nga makita di presidente nga apan namot pasyaran dagiti biktiman iti bagyo, biktiman iti gingined kasjay jay lang ti adalang iji pusok santo panunutan yung question nga nasa ng Pangulo, applicable mo lang kanagiti nasaan ang gobernador, nasaan ang mayor, nasaan ang kapitan. Diba ka lang nga Pangulo? Right? Okay. So kanya, as a citizen, kasi iti pusok yung nasa loob ko, gusto ko lang makita na yung presidente naman tinitingnan yung mga constituent. Although it takes time. I know in my mind that iti panagbisitan iti presidente katahan nga nalaka. Okay, it takes time nga mapan ijay lugar nga naapektaran iti bagyo. Because as a human being, he is also a human being. He is not a robot. He is not hangay sunakat Diyos. Nukon ko na ti Diyos kat omnipresent nga in the blinking of an eye kat addan isunay jay. No, he is only a human. So, as a citizen, maawatak diay. Although dati question kumot nga nasa ng Pangulo, but at least I can understand that it's not automatically nga adda isunay jay nga lugar. It takes time. Why? Siyempre makikoordinate pa no dati mangagdan nga lindol wano pinbutok ti mayon volcano adati coordination katungtong na pay dagiti kadlay naramin ni Zoom nga nagado iti ng kontra at siyempre kung naknord he is only a human. He was stranded in Ilocos iso nga kasi iso nga through Zoom pagyamanan tayo pa dati Zoom nga mausar nga makikoordinate iso na. So through Zoom, nakikoordinate kanagiti different LGUs, different agencies. After that, idinawayan iso na, ijayin nga tinmayap nga pan nagbisita. So,
kanyak as a citizen, mauwatak diay. So, I can understand that, right? Now, adamot dagidad do mga talagang ti panunod daket isip mamon, no isip tuyo, nga talagang di just use the terminology or use the question, they only ask the question, nasa ng Pangulo, out of bitterness, out of hatred, out of they kahit na lang i-humiliate, they just want to humiliate the president or they just want to insult the president nga awantier aramido na. So kaljay, ada dagiti tao nga agramid iti jay mang ag-ask iti question nga nasa ng Pangulo is not because they're sincere but because they hate jay presidente nga garamidan iti rason. Inya, dagiti tao nga kahit na nga ti presidente ket agbalin nga Dios. Jay kung nagtatay nga kahit na nga in the blinking of an eye, the presidente daw ni Jetungan iti bagyo. Dang languyan. Oh, yeah. Tara, I'm here. Jay ti kahit na nga presidente. Umuray no kasi siguro ti mangyari, andalat nga mapnek, dagita tao nga they're not satisfied even if the president will do that one, no dati magic na nga mang aramid tikas ta nga in the blinking of an eye. Tung ada nga daw sa jay, andalat nga mamati, andalat nga mapnek. Apay, kunadan tumanen, pakitang tao yan. yan mo. Oh. Tingnan mo, pakitang tao yan. Kunwari nagbibigay ng ayuda. So, kadyamot lang aramidon da. Di ka pon asking, where is the president or nasaan ang Pangulo? Pero kung nakita nilang nagbibigay na yung Pangulo ng ayuda, pakitang tao yan. Tingnan mo, pakitang tao yan. So, dagiti klase nga tattao nga ako natin nga baribar iti panunod. They're not really for the people. They are just a selfish individual. They are the people nga dagiti mauawagan nga parasite. Dagiti tattao nga imbis nga tumulong da, nakita da nga tumultulong yung presidente, kahit na paila nga guyodon. These are the people nga what we call those with crab mentality. These are the people nga maawagan da nga parasite. Parasite. Dagiti parasite nga tattao. So, nung makita tayo dyan news, kasi timang mangyari, Diba, no? At first, question na sang Pangulo, di nakita dan nga adater aramida na, kung nadamanan, pakitang tao, or he made a joke, says, welcome to Hokkaido, adutin na insulto, apay kanong chimputi pa nagbabagyo kat, agjok pa lang kanong yung presidente, kate siyempre, in the first place, apay sunod nagibagagamin ang napag-isunod yung Japan. Right? Amutis nga isuna, dagiti matatao tinang ibagang ang mga tao, yun naman ang nagsabi na, si President Marcos nasa Japan. Tapos nag-joke si President Marcos, welcome to Hokkaido, inasaktan sila. Siyempre, iso nga nagadumakat, dagiti nga tattao, hamu nga talaga iti motibo da. Yun talaga, yun ang ito yung mga klase ng mga tao na talagang masama ang nasa puso. Yung talagang, kung natin yung, you have this crab mentality, you have this parasitic mind, nga, they don't really care, they only care, they only care if the president will die, will vanish. That's what they only care. And they want to ipatugaw da jay kahit da nga ipatugaw. So dagiti klase nga tattao. They don't really care about the people, they don't really care about the government. They only care is about
hating the government. It's all about uh, insulting the president. That's all. This is their goal. Okay? So kasjay kabsat iti may bagak iti daytoy nasan ang pangulo. As I said a while ago, the word or the question nasan ang pangulo is not really bad. It all depends on the one using this terminology nasaan ang pangulo. So no si ka sinmaro no si ka second nga tao nga sa baliti tayik ti panunot mo ay kawan nga rod. Talaga nga ag progreso ti Pilipinas. So whether the president will do good, is doing his job, he's doing the right way. No ti panangkita tayo palangkat pakitang tao, then inyaw nga klase ti gobyerno nga ti kayatyo. Ura no ibaga yung ni Apo Diyos, uno ni Jesus Christ, tagbalin nga presidente yo, parehas tumatlaang. Right? Parehas tumatlaang. Bako na ito, nasaan ang Diyos? Nasaan ang Pangulo? Parehas ng tumatlaang. So, I don't know. I don't know what kind of thinking these people have. Di pa nag-English ko ang kuha mo eh. Tagalog ko ba eh. Alright guys. Kasi gawin ko. Hanggang timan na ito yung kanta ni Tito Vic. Enjoy. Blah blah. Bye-bye. Nung isilang ka sa mundong ito, laking asar ng magulang mo, at ang kamay nila'y kinagat mo. Aray! At ang lolo at lola mo'y di malaman ng gagawin, minamasdan pangit nilang apo. Kapakit na bata ninyo eh. Bakit? Sa gabi napupuyat ang iyong nanay pagkat makulit ang tatay mo. Sige na naman din. Ayoko. Sa umaga na may kalong ka ng iyong amang basang-basa sa'yo. Naku! Musik na bata eh. Ngayon nga ay malaki ka na, malaki na rin ng utang mo, manang-mana ka sa tatay mo. Ikaw nga ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, kaya tinawag kang Totoy Bato. Di mo alam na si Totoy Bato'y tinodas na't binogan ni Boy Pana. Di mo alam na si Totoy Bato'y tinodas na't pinana ni Benboga. Nagdaan pang mga araw, tumubo ng bungang araw, ikaw ay nagkamot kay masamang bisyo. Ang kati? At ang una mong nilapitan, ang iyong inang nagsasakla. At ang tanong, anak, meron ba tayo dyan? At yan natatapos ang awiting anak na aming pinalitan. At
Diyan na rin natatapos ang pag-awit naming tatlong anak ng kwan. Aso. Uy! Okay, galing. Tayo na.